Bukang bibig ng madami ngayong may pandemic at lockdown, the world is healing daw. Totoo ba ito? Ang sarap pakinggan, di ba? Ang sagot dyan, ang hirap ipaliwanag. Hehe. Bagamat pwede nating masabi na the world is healing, hindi naman ito ganun kasimple dahil maraming aspeto ang tinutukoy natin kapag sinasabi nating the world is healing. Ang post na ito ng NASA mula sa kanilang Twitter account na nagpapakita ng tropospheric nitrogen dioxide density sa China ang isa sa pinakasumisikat na larawan tungkol sa the world is healing topic. Ang nitrogen dioxide o NO2 ay reddish-brown chemical compound na nagko-contribute sa air pollution na nakakasira sa respiratory system at contributor sa tinatawag na climate change. Ipinapakita dito ang comparison ng NO2 level sa mga industrial na lugar sa China sa mga certain periods noong 2019 at ngayong 2020 na may lockdown. Makikita dito ang magandang epekto ng lockdown sa paligid dahil nakatulong ito sa malaking kabawasan ng nitrogen dioxide pollution sa China. Posible na halos ganito din ang sitwasyon sa ibang bansa na may lockdown tulad sa Pilipinas dahil nabawasan ang aktibidad natin na nangangailangan ng pagkonsumo ng mga fossil fuels. Dahil dito, masasabi na ba natin na the world is healing? Hate to break it to you guys, but the answer is kind of. Marami kasi ang dapat natin i-consider like air, atmosphere, trees, water, garbage, other pollutions, at kung ano-ano pa na meron sa ating ecosystem. Isama mo na din ang world peace. For this episode, focus muna tayo sa air pollution at atmosphere. Lumilinis ang hangin natin alright, and that is a very good improvement. Yeah! Pero ang epekto nito sa layers of the Earth's atmosphere na nagiging dahilan ng sinasabing climate change at depletion of the ozone layer ay magkakaroon pa ng saysay ilang buwan o posibleng 100 years pa. Kaya naman, para magtuloy-tuloy pa ang improvement, i-request natin kay President Duterte na extend ang lockdown. Yes! Of course, it's a joke. Going back to the topic, gusto nating isipin na malaki talaga ang nagbabago. And we need to commend ourselves for that and be optimistic as well dahil marami pa ang dapat nating gawin at isakripisyo para magtuloy-tuloy ito. Ganito yan. Ang nitrogen dioxide ay isa lang sa mga nitrous oxide na kabilang sa mga man-made greenhouse gases na nagiging dahilan ng global warming at ang pagnipis ng ozone layer. How many percent does nitrous oxide contributes? Are you ready? Tada! Only around 8% of the greenhouse gases. Pero wag malungkot dahil an improvement is still an improvement. Pinakamalaking contributor dito ang carbon dioxide which accounts to more or less 75%. Sunod ang methane for around 14%, pangatlo ang nitrous oxide at ang pinakamaliit ay ang chlorofluorocarbons o CFCs na around 1%. Mind you guys, that 1% is the ozone layer killer. Ang masama pa dito, though gas lang mga ito kung iisipin, pero para itong plastic sa pagdecompose dahil nangangailangan din ito ng sobrang tagal na panahon para mawala ito sa hangin. Tandaan natin, bagamat bumababa ang density ng mga air pollutants sa isang region, hindi ibig sabihin ay nawala na ito. Kumakalat lamang mga ito sa iba't ibang parte ng mundo at bumabalot na parang kumot. Alam nyo ba, ang nitrous oxide ay nananatili sa atmosphere ng 114 years. Nasa 65 to 80% naman ng carbon dioxide ang nadidissolve sa karagatan sa loob ng 20 to 200 years. Samantalang ang natitira dito ay nawawala sa atmosphere sa sobrang tagal na proseso na tumatagal ng daan o libong taon. Ang methane naman na major component ng natural gas ay persistent sa loob ng 12 years. Nasa less than a year to several thousands of years naman ang pananatili ng CFC sa atmosphere. Ibig sabihin ang epekto ng mga greenhouse gases na na-produce nung panahon ng mga lolo't lola natin ay namamayagpag pa din sa ere at pwede pang umabot sa mga susunod pang henerasyon at ang malungkot na dadagdagan pa. Ngayon, akala ba natin na puro factory lang ang responsable sa air pollution na yan? Una, hindi naman magpro-produce ang mga factory ng mga bagay na ginagawa nila kung hindi siya demand ng mga tao lalo na pagdating sa mga gadget. Pagtaas ng demand sa cellphone at ibang gadgets tulad ng ginagamit ko ngayon para ma-produce itong pinapanood nyo, pagtaas din ng aktibidad ng mga factory na nangangailangan ng mga fossil fuel-based energy para maibigay ang demand. Pangalawa, tayong mga tao at karamihan ng mga hayop ay natural producer ng carbon dioxide. Hindi naman masama yun. Hindi ba't carbon dioxide nga kailangan ng mga halaman para makapag-produce sila ng kanilang pagkain? In return, sa kanila naman galing ang oxygen na kailangan natin para mabuhay. Pagdami ng tao at pagtaas ng demand sa pagkain, ay dumadami din ng greenhouse gases, specifically carbon dioxide at methane. Heto pa, hanggang sa stage na nabubulok na ang katawan natin ay nagpo-produce pa rin tayo ng carbon dioxide. Well, the list could go on and on pero ito lang ibig sabihin natin dyan. Wala namang masama sa mga greenhouse gases dahil naturally occurring naman ang mga ito sa Earth. Ang problema, nagiging pollution lamang ang mga ito at nakakasama kapag sumosobra na. If we think na mareresolve ito ng pagtatanim lang ng puno, sana ay simple ko lang din kayo masasagot dyan ng oo pero mahaba-habang usapan pa din yan kung ililink natin sa air pollution at atmosphere. Still, it is a great solution to the problem
problem. May ilang negosyo naman sa ngayon na nag-o-offer ng carbon dioxide removal service sa atmosphere at theoretically, makakabawas ito sa effect ng global warming. Sana lang ay hindi ito gumagamit ng anumang chemical or kung meron man, sana ay wala or may napaka-minimal na side effect lang. Ngayon, kung sa aspeto ng atmosphere ang tinutukoy natin na the world is healing, ma-achieve lang natin ito kapag nagawa na natin lahat ulit to be one with nature. Or kahit mapababa lang ang pag-produce ng mga man-made greenhouse gases. Pinakamabisa pa rin kasing solusyon dito is to keep the greenhouse gases on the ground kasabay ng pagtatanim ng madaming puno. Kayo, kaya nyo bang gawin ang Be One with Nature Challenge at hindi lang yung mga poster picture challenge na yan na wala namang ka-challenge? May natutunan ba kayo at na-enjoy ang episode na ito? Kung meron kayong gustong sabihin at idagdag sa topic natin, write it down in the comments, subscribe, share this video, and keep on learning while having fun under the blue sky knowledge.